1 year na po kami. Kami nakakapag-uma dahil po pigpupugulan ninda. Pinuntan ako ng mga CSO. Grabe po, kung minsan pati ilot kan, mga 5 na, sunod mga 10 na. Pagday ka na ko yun, padakol na sila. Sa totoo po, masang taon na kami dito pa urma. Kaya kami grabe, nagtuturugod na kami. Mayo na kami pagpauma. Ikupunta kami, alimba ako nga ito, mapatiprak na sana. Kami nagkakayat na, may nagtatraktor. Pinuntan ako ng mga CSO. Nadae ko na dapat buktakan. Ang sabi pa sa kuya, kung may titulo ka po ngaya, ipailin mo sa muya, ipadagos mo yan. Pinamotor ko po sa titulo me. Pagkabot na naman kantong ko yan, ang sabi naman, mag-report na ako naman sa asesor. Tinagduman po ako sa asesor. Ang sabi naman sa kuya ka na asesor, kami ngayon, ay man makapinding na dahil lumaw nindo. Anapon mo ngayon, ang legal. Ay dahil nagpunta naman, ay tagulping paikot-ikot kan mga taong yan. Hindi nga nindo. Medyo ang kantirit kan arong mo, babayaran siya 25,000. So 22,000. Itong nag-irreligan city naman, sabi, tugot na sila sa 567, na-ilisyo city, 22 mang kiraray. Ang samuya yung daga kaipuhan mo pong marhay dahil yan po kami nagkukuang pagkabuhay. Ngunyan po, ang pakiulay ko lang po sa probinsya, kung dahil man po kakaipuhan ka sa ngunyan, ang daga inainan sa muyang piguuma, kung pwede po, tugutan girare kami makapagtanong. Dahil po, kami po sa NFA nagtutungod kami ng bagas. Nagpipila po kami, matanga pa. Nagpipirila na po kami dyan para makakuha lang ng pagkakaan. Kaya po, Governor, nakikiulay kami. Kundi pa man po, nindo kaipuhan. Sabi po, tanong manggiraray kami. Kung sakali kung kaipuhan na nindo, itao man po ang tamang bayad. Sa kataan po kami ng relokasyon po.